Hi guys, welcome to our vlog. Today's video, we're gonna unbox a beautiful something here and we're gonna open it today. And let's open it guys. What's inside of here? Let's open it the normal way. Yep. Bubble wrap. Wow. Pretty bubble wrap. Oh my gosh! I popped one. Pop one. Just pop one. Let's open this up a minute because I see beauty. Oh my gosh! It's two right here, and let's get it. Oh, it's let's open this. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. My name is Minnie and this is Peppa Pig. Introduce yourself, Peppa Pig. Hello, I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mommy Pig. And this is Daddy Pig. So ngayon, hindi mo namin siya binuksan talaga lahat. Yung packaging niya guys is very safe kasi nakabubble wrap pa siya kanina and then mayroon pang sticker, talagang sealed siya. So ito ay may nakalagay na Letisha Velasco. Ayan yung signature niya guys. So dalawa siya from Glamskin, Manila. So, ayan guys, nakasealed pa rin. Open it. Ay. Let's open it. Tapos, si Peppa Pig yung nag-open ng isa. Wow! Wow! Oh God! Yellow ako! Yellow! Red and yellow! I love yellow. You love red, Mom? So, ayan guys. Ito muna yung isa. Ito yun guys, yung laman. Tapos, meron ditong picture ni Miss Letisha Velasco. Ayan. Kasi nag-collab sila ng Glamskin. So, ito yung picture niya, guys. Tapos, meron nakalagay dito sa likod na, sino ka dyan, sis? Ikaw ba yung super mahilig mag-makeup or newbie lang, pero very passionate to learn more? Gaya ko na nagsimula sa kung ano lang ang available at kung ano lang ang alam mo gawin. Ngayon, together with Glamskin Eyeshadow Pallete, lika, gawin natin ang mga looks and transformation na gusto mong i-achieve. So, ayan guys. Niya pula o yellow ang my original na signature si Miss Letisha. Ito talagang pinaghirapan siya guys. And then, dito naman sa likod, yung nakasulat kanina talagang na-inspired kayo, no? Na magpatuloy sa ating passion, ganon. Ito guys, meron siyang free na Glamskin Manila pa rin lip balm. Ma, ito free lang ito guys. I found something. Ang gulo ng aking kasama guys. Excited si Peppa Pig. Ito yung eyeshadow palette ng Glamskin with the collaboration of Letisha Velasco. Ito yung second option ko kasi mas nakita kong pigmented siya siguro or maganda yung suot niya kasi maganda yung makeup ni Miss Letisha. Kaya napasubok tayo guys. So ito yun. Palette niya. Ito yung Letisha Velasco Glamskin Manila. It's your glam eyeshadow palette. So, ang laki guys. Oh. So, ayan. Nakasealed pa siya. Then, bubuksan natin yung palette. Para makita natin yung laman. I hope na walang nasira. Diba? Ito pa. So, ayan guys. Ang ganda. O, ayan. Sino ka dyan? So, let this beautiful day start with a positive mindset. O, ayan, signature na naman ulit ni Miss Letisha. So, itong kulay na yan, guys, gusto ko siya kasi meron mga primary colors dito and meron din mga glitters. So, marami tayong magagawa ng mga makeup look dito. And then, yung second palette. Let's open mine in yellow! I love yellow! So, ito yung sa second box, guys. Ito yung free niya, water sleeping mask. So, may sleeping mask na tayo, guys. Ito, free din siya. And then, merong picture.
Meron yung picture ni Miss Letisha, guys. Ayan, ipapi-frame ko to. Ayan, ipapi-frame ko to. Ayan. So, ayan din, oh. Oh, ang ganda. Ang ganda niyan. Ang ganda. Tapos, meron nakalagay dito na claim this gift on your next portrait. Dahil nga, buy one, take one yung na-portrait natin, meron siyang free na mirror. Ang nakalagay is Letisha Velasco. Pak, ganun. Pagpasensyahan nyo guys ha, ang gulo. Let's open it by... Ayan na naman si Peppa Pig. Nanggugulo. Nanggugulo si Peppa Pig. Super excited siya guys kasi ang dami niyang gustong make-up na gagawin ko sa kanya. So, ayan! Ang cute ng kaniyang packaging. Parang cartoonized. Cartoon. Oh, may iron pa tayong isang mirror. So, dalawa yung aming mirror. So, ayan guys. Sealed talaga siya guys. It's Your Skin Eyeshadow Pallete. Yung kanina Glam. Diba? Glam yung kanina. It's Your Glam Eyeshadow Palette. Skin palette. Ayan, naka-sealed pa rin. So, parang ang... Aray. Excited siya, guys. Look to my viewers. I want to take one by one in this. Take one, buy one, take one. Ayan. You like Letisha? Yep. Why? Because she's the most prettiest on the town. One of makeups. Even you, mother, you're the most prettiest on the world to make up. Diba? Very safe yung packaging nila kasi nakabubble wrap pa rin yung palette. Let's see. Ang ganda ng pagka-wrap, guys. And then, wow! Glitter! Oh my God! Oh my! May nasira. Yan, oh. Pero isang palette lang naman. Siguro sa ano. Kasi malayo kami sa city. So, parang ang haba ng kaniyang nilakbay. Glitter! So, isang palette lang naman yung nasira. So, Glitter. ayun guys. Meron na tayong Dua. Glamskin Eyeshadow Palette. So, itatry natin guys. Isa-swatch natin yun kung pigmented ba siya. So, okay. Dito muna tayo sa ating Glamskin Eyeshadow Palette. So, may mga pangalan dito, guys. Oh, Polite, Grabe, Blaze, Comfort, Ay Napo. Ay Naapo. Diba? Yun yung sinasabi niya palagi. Ay Naapo. Then, Sis, Hush, Nadine, Linger, Preppy, Fun, Fantasy, Lucky, Slay, Sino ka dyan? Sha, Velasco, Burn, Lior, Hawks, Hairline, Baby, Moon, Unique, Envy, Vamp, Proud, Divine, and Genius. So, nasira yung si Slay. Pero itatry natin yung Blaze kung talagang pigmented siya. Pak. Oh, pak. Nakakagulat siya, guys. Kasi pigmented siya. Ayan. Ay, ang pigmented na. Tapos, try natin itong si Nadine. Pak. Hush. Sis. Oh, super pigmented, guys. And then, yung Comfort. Sino ka dyan? Slay. Apo na yata sa leg ko. Fantasy. Ay, pigmented, te. Fun. Wow. Pipi. Oh, pigmented na pigmented siya, guys. Tapos, Cylinder. Another one. This two. Yung sa hairline niya, na nilalagay dito para lumiit yung noon niya, guys. Hawks. And then your Burn, Velasco, Sha, Leti. Ay, pigmented, te. Grabe. Grabe na apa isa. Bump, Envy, Unique, Moon, Baby, Genius. Ay, grabe. Nadine, Divine, Pak, pigmented, and Proud. Ay, bet na bet ko yung eyeshadow. Very pigmented. So,
siguro marami tayong magagawang makeup look nito. So, ayun lang guys. Yun lang yung nasira si Slay. Pero okay lang kasi meron pa naman natira. Don't forget this. Okay. So, next, ito namang ating, ayay, natanggal. Natanggal siya, guys. Ayan, oh. Pero, okay lang. May pandikit naman ako dun. So, ayan, guys. Pasta. So, itatry natin yung, itong Amaze. Mine. Pak, very pigmented, guys. Ay, bet na bet. Talagang kumukulay talaga siya, guys. Oh, mystery. And then, punta tayo dun sa mga... Ay, ang ganda. Ang galing, oh. Ang ganda. Ang ganda. Yes, maganda siya kasi pigmented. Talagang kukulay yung gusto mong kulay. Kung ano color sa palette niya, guys, yun din ang lumalabas ng kulay pag sinuswatch mo na siya. Diba? Party, mood, ganda. Party. Ayan. Hala, sa promise. Dixin, timilan tayong flame, Moana, ayan. Surprise, girl, visit, taste, fresh, Fort, Pag, Chanel, Eplets, Royal, ay, ang blue na blue dahil. Ay, ikan. Cute! Ang ganda! Tapos meron itong twist, berry, and burst. Meron tayo, yan guys, burst. Yan guys, so, Super pigmented ang kaniyang mga eyeshadow, guys. Promise. Kaya, try nyong bumili. Daming looks na magagawa dito, guys. Ayan. Tapos, meron itong mataray. Taray. Oh! See? Very pigmented. Pigmented. Lava. And the last one is the Desire. Ayan, guys. ayun guys, Super pigmented, guys. So, ayan na nga, guys. Ito yung ating Glamskin Eye Palette. Ito yung ating Skin Eye Palette and the Glamskin Eye Palette. From Glamskin Manila and collaboration with Letisha Velasco. So, guys, ito yung ating na-swatch ng mga eyeshadow. So, very pigmented. And then, yung amoy. Wala siyang amoy, guys. So, ito yung gusto ko sa mga eyeshadow. Yung wala kang naaamoy na kung ano. Pero, abangan niyo po ang aming mga makeup looks na gagawin with this eyeshadow palette. Bye! Kuskusin lang para makita yung free item natin sa susunod na purchase. So, ayan guys, meron tayong free round soup. Meron tayong free round soup sa susunod nating purchase.